I said I love you first, right? Yes. Siguro yung moment na na-realize ko that I choose this person. I choose you rather. It wasn't a happy... Ana, ana. What's up, everyone? Ay, ano ba? Go muna. Hi. Okay, sige. Hello, gano. Okay, sige. Hi, it's Ella Cruz. What's up, everyone? Julian Trono here. And we are... Annyeonghaseyo. Ano ba dapat gumawa tayo? Intro talaga together. Intro? Oo. Ano dapat? Yo, what's up? So, ayun po, no? Ayan. Hi, and this is my channel, his channel, our channel. Okay, so today, itong video na tayo, ito yung official na first video talaga natin. First content. Hindi. More like, palagi kasi tayo nag-vlog, ganyan. Tapos nagmakbang na rin tayo. And mga everyday, oo. Pero siguro with this year, medyo ila-level up na natin. Shoutout to Oomph. Thank you so much for producing this video. Exclamation point. Ito yung first official talaga na hindi na siya luma, hindi na siya throwback, ay ito na up-to-date na to. And, syempre, to start off this, you know, mga contents na ilalabas natin, simulan natin dun sa basics and para mas makilala tayo nila. Cringe, diba? Cringe. Ugh. Pero kasi, marami, hindi naman tayo ganun ka-showy sa... Cringe talaga. Hindi tayo ganun ka-showy sa mga tao. Paano yung mga relationship natin? Paano yung mga relationship natin? Ang dami. Paano yung relationship natin? If we really know each other, yung mga ganun. So, ngayon, matetest ba? Right. Or mas makikilala nila tayo. So, we're gonna call this, she said, he said. Tama ba? He said, she said. By the she said. Like that. He said, she said. We got sets of question or something to share. Tapos itignan natin kung magmamatch yung makikikwento natin. Kung or, pero, habang ikaw, kunwari, may tinanong sa'yo, then you're gonna tell or answer the question. Yung isa, naka-headset, na parang bawal niya marinig. Okay. First time we've met. Nasagot ka na? Magulo. Unang beses tayo nagkita, alam ko pares nating alam yan kung saan. Pero kasi nasabi na napag-usapan natin ng maraming beses yan sa... Parang ako pinagtitripan. Hindi. Kamay kayo. Sa maraming interviews. Pero siguro in detail dito pa lang din. So, una talaga tayo nagkita sa isang children's show sa GMA. It's called Tropang Potchi, and I was a newbie. Siya nun, yung time na yun, sa Super Twins, nagawa niya lahat ng mga shows na yun. So, kumaga Ella Cruz, napapanood na kita nun. So, dun tayo una nag-meet talaga. And first impression, sobrang intimidating kasi, ano ka na eh, marami na siyang ginawang work, marami siyang ginawang show, and... Ano yun? It's just nice to see her kasi parang fun eh, napapanood mo na siya, so na-meet mo na siya. Pero ano pa lang yun, sobrang wala pang anything doon. Pero I had a huge crush on her already. I was looking forward talaga na maka-work kita nun kasi kilala ko na siya. So, dun talaga tayo una nag-meet. Una tayo nagkakilala sa children's show, Tropang Potchi. Hindi ko talaga maalala exactly yung araw, kailan tayo nag-meet, or yung moment na una kitang nakilala, to be honest, hindi ko talaga maalala. Pero feeling ko siya naalala niya na, nalala niya, exactly. I cannot say. Okay. Pero ako, yun, yung unang beses na nakita ko siya, hindi ko talaga maalala. Pero yun, sa Tropang Potchi kami unang nagkakilala, I think, siguro 13 years old ako nun. 13, 14 years old ako nun. Tapos siya medyo 1 year younger. Tapos ako kasi yung main host doon. Tapos siya rin yung naging partner ko. And I'm very happy na kilala kita nun. Marami kasing unofficial na dates. Kasi yung mga una-una namin talaga puro takas, puro patago. So marami kaming unofficial na dates. And we don't usually try to remember things. Kasi hindi kami mga ganon. Wala kami anniversary, wala kaming not into dates, not into those little things. Kasi nga, nire-recreate namin everyday. Parang pares mutual na thing namin yun na to recreate things, hindi yung parang sobrang i-remember ito yung isang bagay na to na hindi na pwedeng ulitin. So, basta maraming unofficial. At siguro isa sa masashare, ang alam kong mga kwento niya would be yung mga rehearsals. Sabihin ko sa kanya, tara, sayo tayo, ganito, ganyan. Pero, nagde-date lang talaga kami nun sa rehearsals. Puro ganun, puro unofficial na mga labas. Walang may alam, kaming dalawa lang. So, kung anong suot mo, hindi ko alam siguro. Basta lazy outfits yan parati kasi nga hindi siya pwedeng talagang date na date talaga, di ba? So, ayun. Ba't pa ako pinagtatawanan? Shhh! Wala maingay. Mag-date ba tayo? Kailan tayo na nag-date? May date ba tayo? Hindi ko po. First date? Ang kinonsider ko kasing date namin before is kapag kunwari nag-aya ikaw ng halika, gawa tayong sayaw, dance studio tayo, ganyan. Why do you always sayaw? Do you always say sayaw? Because we dance! Okay? Puro sayaw yung ano. So parang lagi mo akong inaaya gumawa ng sayaw. So pag inaya na niya ako ng dance studio, yon parang gusto na niya. Kasi parehas kami hindi pwedeng mag-date eh, or pwedeng lumabas ng kaming dalawa lang. Pagka dance studio, ganyan. Pagka gagawa ng sayaw. Kakaroon kami ng time to talk to each other, ganyan. So, yun yung parang mas naging first date namin. Ganun. I don't know if you'd agree, but I think the lowest would be yung nag-peak yung mga, yung sa trabaho natin. Grabe, labasan na dito, no? Pero I remember like fangirl, fanboy moments, quad goals, when we were shooting those movies. Hindi siya lowest. I cannot say it's the lowest kasi parang lowest in terms of what eh, you know? Pero lowest kasi yun yung time na we're both challenged individually and magkasama. So, lowest in a way siguro na yun yung most challenge time period natin, I guess. Pero siya yung pinaka-challenge, pero yun yung time na talagang nag-strengthen naman ng relationship namin. Parang whenever we both look back, ang maalala natin, it was the hardest, it was the most challenging, pero yun yung talagang isa rin sa na-cherish namin na moments. Kasi nga, pinag-stick together talaga tayo na sana yun din yung sabihin mo. Ay, there was a year na, alam niya yun, yun talaga yung pinaka-lowest point natin. And dumating sa point na talagang hindi na natin kaya. I don't know, ang weird kasi sa'yo ko talaga sinasabi to kasi alam mo to. And it was the time right after our glory moments, glorious moments, di ba? Parang, okay, work, work, let's do this. And just as na, biglang gumuho yung mundo, gumuho lahat ng gusali, kinain tayo ng lupa. Tapos sobrang lowest point ng buhay natin na akala natin maglalast for like 2, 3, 5, 10 years yung lowest point ng buhay natin. Sa buhay ko, yun din yung lowest point ng buhay ko. And I believe ikaw, yun din yung lowest point ng buhay mo. Pero katulad din ng sinabi mo sa akin just recently, hindi ko alam kung ano yung nagpakapit sa akin sa'yo para hindi ka bitawan or i-give up. Yun yung pinaglaban natin, yung love natin sa isa't isa. Bakit? You look so serious. Because I am serious. Parang feeling ko, lahat naman ng love ko sa buhay, pinaglalaban ko. Pero meron kasing iba, ang hirap paglaban. Tapos yung iba, hindi rin ako pinaglaban. Pero nakita ko sa'yo na, pinaglaban mo ko, you stayed with me, and dinamayan mo ko sa lowest point ng buhay ko. Pares natin hinarap yung phase na yun, yung challenge na yun. And medyo meron akong ano sa'yo nun, kung talagang paglalaban mo ko. Pero nakita ko na you really stayed with me. And ayoko rin na masayang yung relationship natin kasi yung isang taon na lowest point ng buhay natin, na pagdaanan natin, talagang na-survive natin. Dumating sa point na talagang, tara, pahinga na tayo. Ganon. Ayoko kasing in details kasi talagang, as in, lowest to the lowest point siya. As in, deep, deep, deep down there. Ang hirap. Pero, siguro yun talaga yung nagpatibay ng relationship. Anong down there? Down there. Woo! Mami. Ayoko malaman ng lahat kasi syempre makikita nila yung fragile side natin, yung weak side natin, pero that made us stronger. I believe that made us stronger, and that's the secret, is to keep fighting for your love. Siguro yung moment na na-realize ko that I choose this person, I choose you rather. It wasn't a happy... Ana, you know, may mga ganang moments eh, na akala mo wala nang maniniwala sa'yo with your dreams and everything. Pero, you were there. Talagang hindi ka bumitaw. And sabi mo tayo, ipaprove natin sa mga tayo, ipaprove natin sa sarili natin that we can, that we made the right choice. And we actually made the right choice. First bomb. So, I think yun yung moment na yun. Lowest, my lowest personally. Eto kasing taong to, hindi siya sure pa sa akin, feeling ko. Ako kasi pagka mahal ko yung isang tao, or pag may nararamdaman ako sa isang tao, papahiwatig ko, paparamdam ko. And kapag naramdaman ko na I need to say I love you, I'm gonna say it. So, yun yung naramdaman ko sa kanya. Kasi parang, ang dami niyang sinasabi, ganyan. Tapos parang hindi niya madiretso. So, ako, dahil parang nandito na, nakikip ko na sa sarili ko. And I think, I can say it to you. So, sinabi ko na sa'yo na, yun, I love you, ganun. And after, the same day lang din naman, sinabi rin naman niya yun. Ikaw, hindi ka talaga showy sa nararamdaman mo. Parang gusto mo muna ng ano, kontrata, ng insurance. Kontrata? Oo. Sinabi mo ba? Ano? Kailangan mo na... Seryoso ba yung sinasabi? Ano ko? Sayaw. Puro sayaw. Tapos hindi sinabi sa... Baby, cellphone. Cellphone. Tapos kontrata. Sumasagot ka ba talaga? Hindi siya. Ikaw kasi gusto mo na ng kontrata, ng insurance. Siguro dahil na rin... Insurance? Naglilip rin ako eh. Kontrata, insurance, ano, taga-globe ka ba? Kahit masagot ko na makaayos dito eh. Siguro dahil na rin sa takot ng mga past relationship mo, kaya ka natakot or nag-aalangan na parang mag-jump into another relationship. Tapos parang ako kasi, ganun ako eh, pag naramdaman ko talagang mahal ko yung tao, sasabihin ko talaga. And nakita ko na you really care and I feel home nung ikaw kasama ko. I think siya. I think siya yung unang nagsabi ng nararamdaman niya. Sana. Pero feeling ko sasabihin niya ako. Pag sinabi niyang siya, nagsasabi siya na to. Pag tinuro niya ako, like, di siya nagsasabi na to. Bet money. Pero alam ko siya, kasi I was too scared to say it back to you. Alam mo, takot ako nun dahil sobrang uncertain natin sa maraming bagay ng mga panahon na yun. Kaya I didn't want to risk it. I didn't want to hurt you. You know that. So I had to make sure na okay, hindi ako infatuated, hindi ito nadadala lang ako and all of that. So, alam ko siya. And yung sinabi niya sa akin yun talagang, sabi ko, oh my gosh, ito na nga ba yun eh, parang willing naman akong sabihin din yun eh, kasi hindi na rin yung nararamdaman ko, pero in denial ako. And you know that. Sabihin mo yun sa kanila. Minumute ka nila? I said I love you first, right? Yes. Huh? Just say yes. Saya? Mm-mm. Huh? Next question. Meron bang moment sa buhay mo na naisip mong it's not gonna be worth it? Or you doubted it? Kailan mo matututunan to believe in yourself para mas ma-achieve mo yung mga biggest dreams mo in life? Yan. Ikaw na sana yung taong makakasama ko for the rest of my life. Ay, kiligin ka ulit. Ikaw na sana yung makakasama ko mag-abot ng mga lahat ng pangarap ko at magbuo ng mga bagong pangarap. Habang buhay. Cringe na habang buhay. Pero, yun, parang ikaw na sana yung huli kong mamahalin. So, yun, that's it. And kami, papanoorin namin to right after i-upload. Kasi until now, hindi namin alam yung gusto sinagot ng mga sinagot niya eh. Yung mga, to know, mga sagot namin. Guys, paki-tweet niyo ako kung ano yung mga naramdaman niyo. Comment kayo kung ano yung mga naramdaman niyo. Pero totoo ba? Parang mas medyo naging emotional ka ba? No. Pero namumula ng slight eh. Hindi. Or was it just the eyes, or? Because I was trying to depreed you. Okay, nakakuha ko iba eh. Pero yung kumakaskas na yung ipin mo sa ipin, tas nag-make face ka, na-lost na ako eh. Kasi nga nililipreed mo ko, so ganyan ko yung bibig ko. Oh, yun nga. Ganun, para di mo mabasa. So yun, mag-comment down kayo. Kung nag-match ba yung mga answers namin. Kung ano naramdaman nyo sa mga answers namin. And kung ano natutunan nyo. Kung ano natutunan nyo, oo. Kasi feeling ko meron din silang mga content somehow na natutunan sa mga answers natin. So, yeah. And this is just our first episode sa magiging every Saturday series namin of upload dito sa aming mga YouTube channels. Yes. Officially, meron kayong bagong series na abangan. That's every Saturday. Sabi nga ni Miss Ella Cruz. Of course, in partnership with Oomph. So, every Saturday ito, iba't ibang contents yung mapapanood din nyo. Of us together. Yes. So, if you guys want an update, you can check out our social media accounts. Me, Ella Cruz on Instagram, Official Ella Cruz on Facebook, at It's Ella Cruz on Twitter, and Queen Ella Cruz on TikTok. Do follow us on our social media accounts. Twitter at I am Julian T. Instagram at Julian Trono. Facebook Official Julian Trono. TikTok is Julian Throne. Julian Throne. And of course, also follow Viva Artist Agency, Viva Records, and Oomph TV, social media accounts para rin meron kayong mga snippets of BTS and other updates. Exclusive stuff! Every Saturday! Don't forget to subscribe on this channel. Kasi nandito na rin kayo, so don't forget to subscribe, like, and click the bell button. The bell button para pagka-upload agad, magno-notify agad sa inyo na Ella Cruz uploaded a new video para hindi na kayo malate. Tama. Ganon. Yeah, but again, thank you for watching this. And please share our video. This video, dahil ito na yun, one of many. Basta every Saturday yan, tandaan nyo. Marami pa kaming gagawin. Tutuloy-tuloy natin to para syempre hindi naman sayang. And marami pa tayong activities to be announced. So, better watch out. Yeah, you need to subscribe para updated palagi. Alrighty! Thank you so much, guys. Wherever you are, keep safe. God bless you. Bye!